Hello guys, welcome to my channel. Kami ay gagawa ng kakanin ngayon dahil kahit papano may tutulong tayo dun sa kapitbahay natin na namatayan yun dahil kapwa tricycle driver pa yun, kapwa tricycle na kasama namin. So ano guys, hindi naman natin inasahan na ma-high blood siya, yun yung kinamatay niya. So ganito kasi kami mga magkakapitbahay na kung ano yung meron, yun naman yung yung gagawin, yung itutulong. So kahit sa mga bagay na ganito, sa mga pamerienda ay makakatulong tayo. So kung nakikita nyo ito kami mga kapitbahay ay gagawan na lang ng kakanin dahil last night niya mamayang gabi. So pupunta tayo mamaya doon, kaya panurin lang natin guys ang ating video. So ito na yung mga masisipag na mga kapitbahay. Ayan, shout out sa kanila. Ayun, so sila yung titira nito. Ayan, hindi pa huhuli si Kuya Junior sa ating mga video ito. Agkay ka mo kami manong. Hi. siya yung palaging bida dito. Saka si Ate Mary Jane, oh. Yan. Ganyan dapat yung mga natin. May energy. Yung may iba wala kay energy pag nabibideo eh. Natatakot sa camera. Oh, saka ito si Kuya Jackson di rin mahuli dito. Kaya ka mo tumanong. Okay. Kapitbahay kasi natin sila. So magtutulungan tayo dito para may tayo. May kahit pa paano may maitutulong tayo sa kapitbahay natin. So diyan lang yung bahay nila guys, oh. Diyan banda. Ito. So panurin lang natin guys kung ano yung mga kakanin na gagawin nila dahil hindi naman natin alam kung anong mga yun. So pagka nakita ko na mamaya, sabihin ko na lang kung anong pangalan ng mga yun. Ang susunod guys, oh. Ito na yung gata. Yan. Gagawin namin pangluto ng malagkit. Malagkit. Apa yung klase ti luto ka dito? Kusikos at saka sinuman. Ayun. Yun daw guys. Kusikos at saka sinuman pala. Ito, yung gata. Pipigain. So yan na yung huling pigain yan. Yan yung unang napiga. Ayan. Yan. Ito pangalawa. Talagang si Ate Ali ay magata talaga, oh. Maraming gata. Ito ang trabaho namin dito. Oh, ayan. Saka ito naman yung kanto pa ipanit yan eh, kagarami ibaga mga dito. Nabate ang manaw. Ano. Ito na ang kusinero. So sayang ang kusinero natin, hindi karne yung lulutuin, oh. Hindi, walang pulutan nito. Dahil kakanin naman, oh. Oh. Ayan. Apa niya sa manong? Ay, ko. Lamang yan. Ay, ganyan pala, ganyan, oh. Ayan pala yung niluto pala yung malagkit. Yan yung susuksok sa may dahon doon. So tignan natin yung dahon. So ang gagawin nila ay kusikos. Kailangan ang dahon ito, dahon ng silag sa amin. Ganyan ang itsura, oh. Ayan. Sabayan yung tanaalan ng ato doon yung palagip kulaang. Binubuhol siya. Mapan mangalan nila kay noo pa taadami kailan na batay. Ay, so ganyan yung parang pinapaikot siya.
Saka mamaya dyan ilalagay yung malagkit. Saka iluluto. So, ayan guys. Oh. Ayan. So, ito yung gara guys. Ayan. Ang gagawin nila dyan ay inkiwar. Inkiwar daw sa Ilocano. Lalagyan ng asukal. Saka yung giket. Malagkit. Ayan. Lutuin na nila. At tumawag si Kobe. Hello! Kobe! Lucas! Okay. Lagorek ako ano na eh. Gusto mo kayo manang? Patay, amo nga patayon. Huwag namang. Amo nga patayon. Lala. Ingka gamin anak kong ni. Tadi ka nga mangisto. Baga uwe magkita kumari ka ni sexy boy lang. Ay, magme-merienda tayo muna guys. Oh. Ayan. May pa-merienda si, si Kapid. Shout out sa kanya. Kabi. Ang kumabaso mo marunod. Lagkalot ka kasi ni Senta, no? So ito na yung kusikos sa amin. Kusikos. Kusikos. O ayan. Saka iluluto yan. Ayo. Ayan naman kanin yan. Hindi kusikos yan. Inapoy. Sa Ilocano. O ayan o. Sarap o. Iluluto pa yan. Itong peres. Peres daw. Mandarin. So ganyan yung pag ano guys oh. Oh may ano pa. May pasampol pa. Ganyan. Iniikot saka lalagyan ng laman. Ayan, ganyan yung paggawa sa amin. Oh ayan na, ayan na. Apay nakalas dito yun. Nakupit. So may nakahandang pang tali sila oh. Ayan, andun. Nanganapin to sa Dati ito kung gawin ni Manang Ili. alam niya, hindi ka sa kasuputan. Mangerwa. Apa na ginis? Wala kayo na marugitan. Ilay, kamanikan di plastic na kitawan ito gaw na. Ayan yung malagkit. Ayan, iluluto muna yung kanina. Ayan na yung niluluto kanina. Ilalagay sa loob. Lagirwar kay Mantikwela. Sakala. Sakalagpay roar tatatangan ni Malpas. Unang samo na marunutan dahil tatugaw yun. Uray no, so kumatin na pamumatin na ala. Di kakit kita nga. Kalakin din na, laglaing kagangas sumaon. Magkayapan saan? Ayan, natati na aramid mo ba? Nay, respect. Kanya ka din na. Adik, napangkakuman ng alat tugaw di dyan. Tuloy na eh. Kanya, kasi Manang Ili na pa. Hoy, Papansin lang Amo na para ipanaw dahil shout out sa aking kapidwa na bihirang bumabakasyon. Kapid, ang kaway ka man maminsang kapid. Ayan, shout out sa kanya. Namimiss na namin siya. Hindi kasi. Saka lang pumupunta dito pag may namamatay. Dapat kung walang mamamatay, pupunta ka rin. Kay mga dyan ni inangan. Nya, dyan ay saang yun. Ay, so ayan na. Oh. Marami na palang nagawa. Di saang kasi ka na dyan ay saang kami. Dyan ay saang ka. Ayan sila. Ayun. So may nagawa na pala guys. Kaya tignan natin, nandun. Iluluto na pala yung mga iba. Nandun sina Kuya Jackson. Ayun. Yung kaldero na malaki. Hopya. So ayan naman yung gawing kuman din. Binagkal na Ilocano. Ayan. Diyan guys, iluluto yan. Ayan. So, si Mang Jackson na naman tong ano pala dito, in charge. Ayun, saka ito na yung ano natin. Yung ating ayan, oh, marami na yan kasi malaking kaldero yan. Oh, halos kalahati. So marami pa doon. Ayan, yung kusikos. So ayan guys. Yan yung gagawin natin para ibibigay sa kapitbahay natin na namatayan
Kasi last night niya, mamayang gabi, puntahan namin para kahit pa paano ay may mamerienda ang mga tao. Ano, ganun lang dito kasi sa amin. Pero yung aming kapitbahay ay may pamilya naman, yung kanyang asawa nasa ibang lugar yun. So doon kasi inilamay. Kaya kami ay pupunta doon mamaya. Ililibing bukas, last night nga mamayang gabi ay puntahan din namin. So ganun talaga kami magkakapitbahay dito. Okay. Na may kumati ko ano dahil parang mga baron niya. San tagap. Ay ada malasukar nga kasi ay. Ay brown to. Brown. Ada pa. San tagapulot ko ma. Mayat ko ano, taga-pulo. Saya mandikuanan. Kasla sinambunga yun. Ayan, lalagyan na ng asukal yung gata. Ayan, yan yung ihahalo sa mamalagkit na naluto na kanina sa kahalo-haluin. Suman, ganyan lang yung proseso niyan. May video na tayo yan noon. Kaso mga unang video natin yun noon, kaya siguro hindi nyo na napanood yun kung bago lang kayo sa ating channel. Ayan. So mukhang masarap na higupin, oh. Talagang masarap pang ulam sa kanin o kaya kanyan. Oh, masarap na higupin yan. Pang dessert. So mga ito kasi yung ginagawa namin pagka may mga ganito, mga Ilocano, mga may mga ganitong okasyon. Katang kami dahil pa, naitid pa pagmukan. Ano madaldala ko? So shout out sa mga masisipag nating mga kapitbahay ay talagang ano sila, nagsasakripisyo. Ayan. Lalo kay Manang Marigin ay kahit malayo pa yung bahay ay nandito pa rin. Kaya yan ang kan matulungin. Oo. Talok. Okay, ayan na. Ayan. Yung malagkit ay ihahalo na sa asukal na hinalo-halo. Yan. Pagkat samot. Pagkat. Nay. May pangke. Nay apo nangisit sa may ta nay. Napaitom. Itik na. Taubot. Napaitom. Nangisit tubo na. Ulay tawang magbigkan na taham magsud ko. Nay, naksutan dito nay. Oh, katay nay. Nagka-brown nan tumot nagka-brown dan. Naksut. May tuto na kung kunadan to ang adan sa pagdisir ko na tay. So ayan naman yung gawing patupat sa amin. Ayan. Dahil tatlong klase ng kakanin. May kusikos, patupat at suman. Okay. Lalagyan din ng laman yan, yung malagkit sa loob sa kailuluto. Ayan yung patupat. Ayan, kaya tatlong luto ito, tatlong klase ng kakanin. Ayan. Wow, ang ano naman ito, talagang pang merienda talaga. Ang liliit. Oh. Ayan ang ating sinuman. Ayan. Video na tayo, kaya niyo pa.
Kasi ka man ni sa dami. tayo. Kasi gusto na mata tigiti sinuman eh. Ay, oo. Ang galing ni ate ah. Thank you. Yan, yun ang Kusikos wala. Kusikos. Ay, kay ko So, ganyan magwa. yung loob. Kay ko mangyatang. Ayan, yung loob. Punta ni kapid ni. Okay. Laman ang loob naman. Kaso mamilig malatang lumigay. Ayun, yan yung laman. Puti. Masarap ikape ko na. Sa mga kape yan, masarap yan. Ayan. Ito naman ang ating suman. Ayan guys. Ayan. So marami rin yan. Mamaya hiwa-hiwain yan yung linya-linyahin. Ayan. So matamis yan. Ayan. Okay. So ayan naman yung ating patupat ang tawag sa amin. Oh, ang dami. Ayan, okay guys, iluluto yan siguro mga 2 oras ganyan. At maluto na. So masarap din yan pang ikape. Ayun. Okay. Oh, yan na guys. Oh, ayan. Okay. So, pwede na yan. Ayan. So yan yung kasama na mga ilalagay dun sa namatayan. Ayan, mga pamerienda. Ang dami oh. Ayan. Patupat ang tawag sa amin yan. Ayan. Okay. Yan na ang ating patupat. Ayan. So nagabihan na dahil matagal talaga iluto to. Yung mga iba ay nailigpit na, dadalhin sa namatayan. Ayun, para may mamerienda mamaya. So panurin lang natin guys kung ano namang kalagayan doon dahil pupunta naman tayo para sa last night, huling makikita muna dito, huling gabi makikita muna sa mundo. So yun na yung ladingit yung pinakamalungkot sa may pag namatayan ka. Yun na yung huling hindi mo na siya makikita yun dahil may lilibing na siya. Okay. Guys, ito yung lugar kung saan siya na ilamay. Ito. So ito yung last night niya. Ayun. So ayan yung bahay na Ayan. So madilim. Madilim ang paligid. Nya kan cari pinol. Are you all my customers? Everything you know is in your mind. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.